Hello sa inyo. So, ito yung ating assembled amplifier na pinagawa sa atin ng customer. So, sabi niya yung problema daw nito, umuugong lang daw yung tunog. Yung parang may humming yung tunog niya tapos parang grounded. So, ito yung mga piyesa niya. So, simple lang. So, subukan natin kung kaya. So, tingin ko madali lang naman. Sa mga capacitor. So, ayan. Maliit lang yung board. Bago tayo magkabit ng speaker, so, itetest ko muna kung meron siyang DC out. So, lagi ko yung ginagawa kapag nagre-repair ako ng ampli. Kasi, para iwas, iwas sunog sa speaker. Kasi minsan naglalabas siya ng mga 50 volts sa output ng ampli papuntang speaker. So, para safe. So, ito. So, in-on ko siya. Meron akong naririnig na parang umuugong. So, ayan. Tapos yung voltahe niya, tingnan nyo. Diba, ang taas. So, yun yung iniiwasan ko. Dito, mag-start na ako mag-test ng mga transistor. So, aalisin ko lang muna yung mga, wire. So, ayan. So, iisa-isahin ko yan lahat. Itetest ko lang kung ano yung mga shorted nya. So, ayan. So, basta guys, panoorin nyo na lang yung mga kasi parang yung sira lang naman ito kasi mga transistor lang. So,
Susubukan na natin tong ampli at magte-test tayo ng audio output kung meron pa ba siyang high voltage. Kailangan wala tayong ma-read na voltahe. Pero minsan meron din siyang 0.6 volts. Pero kapag ganun, normal din yon. Pero kapag umabot siya ng 1 volts pataas, ibig sabihin medyo may problema yung ating ampli. So kung makikita nyo guys yung tester, nasa range siya ng 10 volts. So wala siyang na-read na voltahe. So ibig sabihin safe tayo maglagay ng speaker. So ayan na nga guys, tumutunog na siya, lakas. Napakalakas talaga niya, solid na solid yung tunog. At ang sarap pakinggan nung bass niya, solid na solid talaga. So ayan guys. Pero hindi ko lang alam kung matagal tong masira o mabilis lang, pero ang ganda ng tunog niya. So sana tumagal to. So ayan. Salamat na lang sa mga nanonood. At sana paki-subscribe na lang po itong channel na to. Maraming salamat.